Villasis, Pangasinan. Ilang buwan ang malaking tiyan nyo? 4 na buwan. O ngayon, nilinis ka sa espiritual ni Kristo dahil punong-puno ng galit ang puso mo, punong-puno rin ng ayaw mo magpahinga ang isip mo. Ngayon, anong pinagkaiba yung nilinis ka at kapayapaan ang naghari sa ating buhay? O, gano'n pa ba kalaki ang tiyan mo? Paramdam mo? O, hindi na matigas, no, te? Paano siya maglakad? Kapatid mo ba siya kanina? Paano siya maglakad? Paano siya maglakad? O ngayon, tingnan mo, maglakad ka ngayon ng naayon sa katawan ni Kristo. Lumakad ka, te. Lumakad ka ng diretsyon na walang alin. Ano? O, kita mo, may lakad bang sexy? Na, sabi ko sa iyo, hanggang nananatili ang galit ng puso mo, mananatiling bondat ang tiyan mo. Kailangan mawala ang galit. Tapos hindi ako makatulog. Kaya nga nandun na ngayon na, yung galit. Pakawalan mo na kasi yun. O, di ba? Eh, kanina mukha kang patay. Di ba sinabi ko sa iyo, ang pinapansin sa iyo yung kilay mong tato? Pero wala ka naman sinasabi sa akin kanina, di ba? Ang unang tinitingin sa iyo, yung kilay mong tato. Bakit? Nahingit siya sa kagandahan mo. Lahat pag... Ayaw mo na yon. Tapos na. Kapag lahat ng puno... Ayaw mo yung malakas ang appeal mo. Ganun lang yun. Pag binating kilay mo, pera usog. Pera usog. Kaya ka nausog eh. Di ba? Paalam na. Nanay. Doon sa abroad, nagtatulog kasi. Paalam na. Magaling ka na ba taga? Opo, gumana. Wala na. Diinan mo na, huwag ka matakot. Sinchan mo, sige, diinan mo. Huwag ka matakot, diinan mo. Ano pinag-iba? Ako didiin niya na, baka mawala ka. Lumambot na. Kasi nagsikas ka na kung may tubig dahil po. Spiritual kasi yun, Nay. Ayan nyo na po yun. Salamat. Bye-bye, Nay. Ano pinag-iba? Donya, kapatid mo siya eh. Hindi, kapit bahay. Anong pinag-iba? Bye-bye na. Paalam na. Ikaw, Nay. Anong paramdam mo naman, Nay? Ano ngayon? September 14. 14. O, kakain muna kami. Okay, alignment na kayo. Bye-bye, Nay. Maganda paramdam mo, Nay? Si Nanay, may nagdarasal, may elemento. Si Nanay, may mga body spirit elements. Kaya siya pumapayat. Shopping kami, tinitignan nila ang kilay. Ayaw mo ng kilay, yung malakas ang apil mo. September 14? September 14. Bye-bye. Kung saan? Bye-bye, Nay. Shoutout, taga saan kayo? Villasis, Pangasinan. Villasis, Pangasinan. Sige, bye-bye. Galing kayo sa